Alam mo na yung kainaan ko, ha? Habol lang ako. Daddy, here. Okay, okay. Or try. Ito ako mag-smash. Dito lang. Bin. Nakita mo nung nakita mo. Kuya. Uy, Gab, wala ka pa nakabit ng raketa? Oo. Wala yung raketa ko. RSL siya na parang ganun yung kulay ng jeep. Ito, neon. Baka napasok sa bag. Parang ako, Dion Street. Parang yung keyboard.
kasi CCTV ko na. Nakakaban ako. Ang ganda lang na dali yan. Saan? Nandito lang? Dito ko lang siniwan. Kasi hindi naman ako umalis dito. Pag nila. Out! Okay! Check ko sa sinawan pa. Wala po. Ella, okay ka na? Nagtampo yata, sabi ko kasi parang nagtampo siya.
Ganito lang, ganito lang. Ganito lang ito, ng bawat bagay. Ito. Wala. Ayan. Wala pa. Ano ba yung tsura? Di ba to? Saya na partner. Six more. Ayaw naman! 5-7. Be short! Wala kayo. Ibig sabihin kayo magsangga. Be short! Wala pa siya yung ano, raketa niya. Wala talaga dyan.
Ewan ko sa'yo! Nakakiti na ako! Hindi, dito na lang ako. RSI ba? Baka... Ano palas na nakalagay? Yung mga Ano yung festival doon? Jazz! Tuloy niyo na.